hindi ka olats! Alas tres na! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Shout out sa'yo na kanina pa sumasakit ang tiyan. Ano ba kasing kinain mo kanina? Bakit naman grabe ka naman kasi sumubo, B? Minsan kasi yung mga sinusubo mo dapat controlled lang. Ano mo isasagad, B? Nakaka-choke yarn. Ay, nako. Anyway, nagbabalik pa ang inyong kadaldalan. Dahil ng atleta DJ Mara Tony. At kanina nga nabanggit ko, isa sa mga naging struggle ko for today's video. Talaga nga naman bago ko pumasok ang sakit ng tiyan ko, B. Na hindi ko mawari kung saan ba galing pero malaki ang hula ko. Na ito'y galing sa maanghang na gamjatang. Hindi ko na lang sasabihin kung saan yun kasi in fairness, kaya ako siya kinain ng thrice na actually. May natira kasi nung pumunta kami sa restaurant. So tinira ko siya, nilagay ko siya sa ref. Tapos after 2 days, mind you, nakalagay yun sa freezer so hindi siya mabilis masira. Kaya lang, syempre after 2 days, kinain ko siya kasi nga sobrang sarap niya. Ganun naman talaga yun, di ba? Pag masarap, kakainin at kakainin mo. Ay! Pero syempre, hindi natin maiwasan magkaroon ng bad trip. Yung trip na ang sarap-sarap lumamon, pero pag sobrang lamon, diretso saan? Sa CR. At kaya ngayon, ano nga ba ang pwedeng gawin para maiwasan ang pagdadayariya? Abi. Siyempre, number 1, isipin muna natin, kung ano nga ba yung mga real causes niyan, kung bakit tayo dinadiarrhea, bukod sa marumi yung kinakain mo, hugasan mo kasi muna. Diba? Usual causes is siyempre, number 1, viral infection. Baka may infection ng pagkain, o madalas, baka hindi nalilinis mabuti ang karne. Uy, lalo na sobrang dami po ng infection sa karne. Kaya pag bumibili ka ng karne, make sure, double check, triple check, quadruple check, final check. Mo muna siya bago mo siya kainin, no? As much as possible, kung kaya mong hugasan na malayo sa mga gulay, pinakamahalaga po iyan, ano? At syempre, bukod sa viral infection, baka may baka may factor din dyan na over ka na sa kape, B. Oo, minsan kapag sobra-sobra ka na sa kape, B, ang acid reflux, yung hindi mo nararamdaman, kumukulo yung tiyan mo, hindi ka naman gutom, pero yun pala, tinatawag ka na niya. Diba? Over sa kape, viral infection, infection from the chicken or any meat na binibili natin, i-double check natin yan, no? Para kahit papaano, hindi tayo nabibigla. At syempre, maya-maya ako'y babalik dahil pwede mo namang maiwasan yan. Hindi naman kailangan agad remedyuhan o remedyohan ng gamot. Not unless sobrang seryoso na yan at kailangan mo nang dalhin sa emergency room at mamamatay ka na. Pero kung kaya pa naman maging hinay-hinay, relax lang at kaya pang magawa ng paraan sa sarili mong kabahayan, well, pwedeng yan. Mamaya ako po'y babalik, no? But for now, syempre, tuloy-tuloy muna ang ating feel-good music. Ayan na si Shamrock! Here's another song of Shamrock by Pasakit. Ito pa rin sa 90.7 Love Radio. Puso'y basag na parang bubong ng nalapak. Kailangan ba memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!